Maganda po yung mga laman. Ayan. Sariwa. Yellowfin tuna sa halagang 240 na per kilo. Mamba, shout out. Shout out sa'yo. Ay, dinadaing mo? Pilay. Magkano per kilo? 190 sa per kilo. Sariwang mga tulingan po, no? Tulingan na malalaki. So, ito po yung laman. Napakaganda talaga, boss. Ay 70 pesos na kilo. 35 pesos kalahating kilo. At ang ating mga kaimito ay 80 pesos na kilo. 40 pesos kalahati. Ito, no? So, shout out, may Shout out kay Boss Lando. shout out, good morning, good morning. Shout out sa mga pamilya mo at napakasipag mo talagang maghanap buhay at magbenta dito sa bayan ng Malabon ng iyong mga mais. Magkano ang presyo ng mga mais mo? Yung mais natin na puti, purple, kahit chiko lang, 20 dilaw. Ayun, 25 pesos po yung mga mais na puti. Ang dilaw po ay 30 pesos. Tama? Tama. Ayun. Kaya magsikap pa yung mga tamad. Ayun. Boss, pwede malaman ulit yung presyo? 500 pesos po. Ang per kilo ngayon dito ng mga alimango, no? Ayan. Ito, ano to? No? Palos, no? Manabanos. Buhay pa yan, no? Nakita nyo yung ulo. Hiwa na yan, pero buhay pa, no? Malabanos. Kano kilo? 140. 140 po. Mura po yung per kilo. Yan po yung masarap na gataan. Kalaman ng talaba natin, no? Napakataba. 100 pesos po kada takal. Ito naman po, mataba rin po yung ating mga taho. Ngayon po yun naman. Bentahan din po ay 100 pesos. 100 pesos pa rin yung takal ng kanilang mga tao, no? Dito ay magkano presyo ng tanigi? Ano yan, Boss Lando? 130 ka lang yan, Boss Lando. 260 per kilo. Ang ganda, oh. Boss Lando, nahinga pa. Nahinga pa yung ano, Lapo. lapu-lapu. Ayan, oh. Buhay na buhay po, no, na lapu-lapu. Kaya nga, nabubuhay pa eh, oh. Ay, magkano kilo? 400. Galunggong natin dito ay 100 pesos na tumpok. Ito 50 pesos, Lodi. Oh, Lods. Ayan, 50 pesos po yan, ha. Ito po yung one. Bossing, good morning, shout out. Nagkano nga isang piraso? 150 kanina, 150. ginawa ko 130. Ngayon, Ayun. 100 na lang, Boss Lando. Bagsak presyo na po yung tinapa, oh. So masarap po yung mga tinapa niya. At tayo ay nakabili na ng kanyang mga binebenta dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos na lang po ang isang piraso, bagsak presyo. Ayan po, oh, buhay po yan. Napakasarap niyan sa paksiw kaya sinigang sa miso. Magkano kilo? 260 na per kilo. Ano kilo? 320 sa per kilo ng hipon. Shout out, Lodi, good morning. At sa pamilya mo, shout out. Happy birthday po. Ayun, mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. Chabeta, oh, ito po yung mga chabeta na maliliit. 100 pesos na per kilo. 160 sa mga isdang cream dory. Sa ulo po ay 120 na per kilo. Pagi, ang pagi natin. Magkano pagi? 120 po dito. 120 sa per kilo ng mga pagi. Sa shoutout ka, Lodi? Shout out sa kay Kuyang Angkas dyan. Ayun. Shout out, nanonood kay Boss Lando. Shout out sa'yo. Ame! Yung Angkas. Angkas, suki Shout out mo. sa'yo, ingat ka sa biyahe mo araw-araw. Ayun, ingat Shout po. out sa'yo, Kuya. Salamat ha, salamat po sa pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. At saka sa mga natin dyan. Yan. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo sa mga At OFW. saka kay Annalyn Bernardo, shout out Ano, wala kasunod? na kumakain. Ayun, yun na yung kasunod kumakain. Wala nang ibang sasabihin talaga. Kumakain na. Ano pa? At saka kay Bro Leslie Rene Revino. Ayun, shoutout po. Yung kaibigan po natin sa Canada, shoutout sa'yo ha. Ingat ka lagi dyan. At mag-enjoy lang sa inom-inom dahil malamig ang panahon. Libre ang yelo ng Boss Lando. Oh, libre yelo. Dadampot ka na lang sa labas, di ba? Ulan.
Ayun, shout out sa'yo ha, kaibigang Rabino dyan sa Canada. Lagi kang mag-iingat. So Agustin, maraming salamat. Good morning, good morning, good morning everyone at isang mapagpalang umaga po sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So mag-update tayo ng kanilang mga latagan at mga presyuhan ngayon pong araw ng Sabado. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Mangga po natin dito ay nagkakahalaga po ng 80 pesos. Bumaba na. Mababa na ang mga mangga natin. Manggang hinog ay 80 pesos na po ang kilo. Bali, kalahating kilo po ay 40 pesos. Alright, tanong tayo ng mga latagan dito ng bangus dagupan ni Boss Maeng na kada piraso po ang bentahan. Dito po may mga per piraso no na halagang 70 pesos. 70 lang, Lando, basta magsanting kayo. Ayan no, 70 pesos na isang piraso. May 120, may 150, dalawang piraso no, tumpok po 'yon. Eh dito Boss Maeng magkano? 150 oversize. Ayun, 150 po kada piraso ang bentahan. Meron din pong 120 no. Bangus dagupan po. Ano gagawin, Boss? Depende sa laki yan, Boss. Ang ating mga yellowfin tuna ay 240 na per kilo. Maganda po yung mga laman. Ayan. Sariwa. Yellowfin tuna sa halagang 240 na per kilo. Magkano yung tulingan? 190 lang yan. 190 na per kilo naman po ng tulingan. Tapos yung mga pusit kalawang, no, 200 po ang per kilo. So tanong natin yung presyohan ng mga hipon naman. So dito po yung presyohan ng ating mga hipon ay 330 na per kilo. Tapos ang per kilo naman po dito ng mga isdang pompano. Ang pompano po natin ay 300 pesos na kilo. $300. Magkano tilapia? 110 na per kilo po ng tilapia Batangas, no? Anong kikinita si Michael? Alright, so update na tayo sa iba pang area no, ng mga latagan po ng isda dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yung presyo po ng mga tilapia Batangas ay 110 po na per kilo. Boss, thank you ha, salamat. Ikot na muna ako. So presyohan po. Ito po yung mga latagan ng gulay no na kanilang ipinibenta sa ating mga kababayan. So magkano presyo? 20 pesos ganitong karami. So 20 pesos po yung bentahan po dito ng mga kamatis. Yung mga bawang po natin 20 pesos, may mga 50 pesos. 50 pesos. 50 pesos po na kalahating kilo ng mga sibuyas no. 20 pesos, 20. So ito po yung mga presyohan ng mga nakikita nyo po no na manok po. Ang pakpak po ay 130 na per kilo. 100 pesos po sa mga backbone po. Yan po yung mga manok na latag po nila dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang ating mga bangus dagupan ay 120 na kada piraso. Presyohan din po dito ng mga istang pompano ay 300 pesos. Hindi rin po nalayo sa kabilang vendor no. So 300 pesos po na per kilo ng mga istang pompano. At ang ating mga salay ginto ay 220 na per kilo. So shout out Lodi. Shout out.
Dito ay may mga latag na tulingan na malalaki na binebenta ng ating vendor dito, si Black Mamba. So malalaki ang ating mga tulingan. Black Mamba, shout out. Shout out sa'yo. Ay, dinadaing mo? Pilay. Magkano per kilo? 190 sa per kilo. Sariwang mga tulingan po, no? Tulingan na malalaki. So, ito po yung laman. Napakaganda talaga, boss. Yan po ay 190 na per kilo. Black Mamba, shout out. Salamat. Thank you. Presyo ng mga mangga po natin dito ay 70 pesos na kilo. 35 pesos kalahating kilo at ang ating mga kaimito ay 80 pesos na kilo. 40 pesos kalahati. So marami sa ating mga kababayan ang dumayo dito sa Malabon Fish Market ngayong araw po ng Sabado. Ito po yung mga latagan nila ngayon dito, no? So shout out Mais. Shout out kay Boss Lando. Shout out, good morning, good morning. Shout out sa mga pamilya mo at napakasipag mo talagang maghanap buhay at magbenta dito sa bayan ng Malabon ng iyong mga mais. Magkano ang presyo ng mga mais mo? Yung mais natin na puti, purple, kahit chiko lang, 20 30 dilaw. Ayun, 25 pesos po yung mga mais na puti. Ang dilaw po ay 30 pesos. Tama? Tama. Ayun. Kaya magsikap pa yung mga tamad. Ayun. Pira. Tama. Para sa paghahanap buhay, no? Huwag tatanungin sa magulang na, Nanay, ano po ulam? Asin. Ayun. Kaya magsipag. Magsipag dapat. Maghanap buhay para sa pamilya. So, kuya, maraming salamat ha. Shout out sa'yo. Shout out. Oh, shout out. Ingat. Shout out. Dito ay may mga latag. Tapos mga alimasag, 120 sa per kilo ng mga bentahan ng alimasag. Kaya may mga tawilis, no? Boss, pwede malaman ulit yung presyo? 500 pesos po na ang per kilo ngayon dito ng mga alimango, no? Ayan. Ito, ano to? Palos, no? Manabanos. Buhay pa yan, no? Nakita nyo yung ulo. Hiwa na yan, pero buhay pa, no? Malabanos. Kano kilo? 140. 140 po. Mura po yung per kilo. Yan po yung masarap na gataan. Yung mga malabanos. Boss, thank you. Salamat. 500 na kilo ng mga alimango. Malabanos po ay 140 na per kilo. Alimasag ay meron po tayo 120 na per kilo. Ito po ay lahat na 50 pesos, no? Ayan po itong tumpukan, no? Kabase. 70 kalahati. O, yun. 70 kalahati, 140 po ang per kilo. Sariwa naman po ninyong mabibili ang kanyang mga latag na isda rito sa Malabon Fish Market. No, napakaganda po ng mga laman ng talaba natin, no? Napakataba, 100 pesos po kada takal. Ito naman po, mataba rin po yung ating mga taho. Ngayon po yung naman. Bentahan din po ay 100 pesos. 100 pesos pa rin yung takal ng kanilang mga taho, no? Dito ay magkano presyo ng tanigi? Ano yan, Boss Lando? 130 ka natin, Boss Lando. 260 per kilo, ang ganda, oh. Ah, Boss Lando, nahinga pa. Nahinga pa yung ano, Lapo. lapu-lapu. Ayan, oh. Buhay na buhay po, no, na lapu-lapu. Kaya nga, nabubuhay pa eh, oh. Ay, magkano kilo? 400. 400 po yung per kilo ng lapu-lapu. Boss Lando, yung tatlong yan, Boss Lando. Mura lang yun, Boss Lando, yung tatlong yan. Dali, pupuntahan natin yan. Itong gagaong magkano? Gagaong.
Yeah, Boss Lando, 130 ka natin, Boss Lando. Ayun, pares po sa 260, no? So, yun po yung mga presyuhan ng kanilang mga latag, ng kanilang mga isda. Napakaganda at sariwa. Ayan, no? Alright, so nandito po yung mga tatlong Maria. Ayan, tatlong Maria po. Isa sa Lagubang, sa Uwang, kaka Ipis. Ayan, ang laki. Kaya po, Tatlong Maria, Boss Lando. Yan po yung mga naghahanap po dito ng mapapangasawa. Oh, yan, no? Sa pag-iikot ko, hindi ko pa makita yung mapapangasawa nila. Sabi nila foreigner daw. Ang hirap maghanap ng foreigner dito. So, foreigner po yung kailangan nilang mapangasawa. Kaya hanapin natin dito sa pag-iikot natin dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Tatlong Maria po. Ayan. Sa Lagubang, sa Uwang, kaka Ipis. Ang tawa ni nanay. Ang tawa eh. So, shoutout po sa tatlong Maria. Ayun, tatlong Maria. Dito update natin yung mga latag din po ng mga hipon at meron tayong nakita at natanaw na mga burot galunggong, no? Ang burot galunggong, ito po yung mga buntot, no? So, yung mga presyo ng burot galunggong natin dito ay 100 pesos na tumpok. Ito 50 pesos, Lodi. Oh, Lods. Ayan, 50 pesos po yan, ha. Ito po yung 100 pesos, no? So, napakarami po ng bentahan po nila ngayon dito ng mga galunggong. 150 pesos na tumpukan. Magkano kilo? Ipon mo. So, yan po yung mga hipon na latagan po nila. Pango, magkano kilo? 330. So, 330 na per kilo ng kanyang mga hipon. So, shout out, Pango. Tapos, dito po yung mga per kilo, no? 80 pesos. Yung mga latag nila ng mga talong. 40 pesos kalahating kilo. So, medyo mura po yung mga bentahan ng mga talong, no? Alright. Yun po yung mga presyo ng kanilang mga latag ng hipon. Dito naman po ay 320 na per kilo at ang mga pompano ay 300 pesos. Kanya. 80 pesos. So shout out, bossing. Yan po Oy, yung shoutout sa'yo, boss. shout out. Sama ko pala yung maganda kong anak. Ayan, shout out. Dalaga mo. Yung dalaga, walang pasok eh. Sabado, walang pasok ngayon. Hindi ko kayang mag-buot-buot ngayon eh. At injury ka? Ano pa? Para ka palang basketball player na injury. So dito ay 20 pesos, 1/4. 80 pesos na per kilo ng kanyang mga sibuyas. Tapos yung mga kamatis ay 30 pesos na per kilo. So mura na po yung mga presyo, no, ng kanilang latag ng gulay. Boss, thank you. Salamat. Shout out. Shoutout kay ID. Ano, 100. Bossing, good morning. Shout out. Magkano na nga isang piraso? 150 kanina, 150. ginawa ko 130. Ngayon, Ayun. 100 na lang, Boss Ba, Lando. bagsak presyo na po yung tinapa, oh. So masarap po yung mga tinapa niya. At tayo ay nakabili na ng kanyang mga binebenta dito sa Malabon Fish Market. 100 pesos na lang po ang isang piraso, bagsak presyo. So ito naman po yung mga latag, no, ng mga golden pompano sa halagang 300 pesos na kilo. Good morning po. Good morning. Boss Lando. Sandaan tayo. Tapos yan po yung mga kitang. Buhay pa yung kitang, oh. Talagang yung mga nakikita po natin ngayon ditong latagan, no, humihinga pa yung mga kitang. Yung nadaanan natin kanina doon ay yung bentahan po ng lapo-lapo sa halagang 400 pesos. Buhay din. Humihinga pa, no? Ayan po, oh, buhay po yan. Napakasarap niyan sa paksiw o kaya sinigang sa miso.
Magkano kilo? 260 na per kilo. Ayun, presyo naman po dito ay 360 sa mga per kilo ng hipon, no? So, yan po yung mga kitang na napakasarap ipaksiw at isigang sa miso. Buhay pa na humihinga pa yung kitang. Ang tawilis o tunsoy, 60 pesos na kilo. Ito yung mga gagaong na malalaki, oh. Gagaong magkano po? 260 rin ang per kilo. Nalaki po, oh. Yan po yung isdang gagaong na may mga guhit sa kanyang mga katawan. Ito naman po yung mga patik-patik, no? Kung nakita nyo naman po, no? Buhay pa yung kitang. Tapos yung mga tulingan po dito ay 200 naman po ang kada kilo. Ito po yung pusit lumot. Ang pusit lumot po natin ay 250 na per kilo. So mura po yung pusit natin, no, na lumot. Tapos ito po yung mga yellow pintuna sa halagang 250 na per kilo. Masarap na gata ang ating mga latagan po dito, no? Yung tulingan at mga yellow pintuna. So wala pa tayo nakikita mga tambakol. malaki? 60 pesos na kilo, no, na tunsoy o tawili. Magkano kilo? 3.20 sa per kilo ng hipon. 3.20, no? Shout out, Lodi, good morning. At sa pamilya mo, shout out. Happy birthday po. Ayun. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy birthday. Mamaya, upload ko po ito. Mamaya. Dito naman po yung mga tumpukan ng mga galunggong, no? Sa hindi po masiselan, ito po ay masarap po i-Shanghai. Yan po ay tumpok po 50 pesos. Butas lang po yung tiyan niya, pero yan po pag sinanghay nyo po ay masarap na yan. Lagyan nyo lang po ng konting giniling at saka mga gulay, no? Makapag-Shanghai na po kayo ng galunggong isda. Dito po yung mga tiyabeta, oh. Ito po yung mga tiyabeta na maliliit. 100 pesos na per kilo. 100 po sa per kilo ng mga tilapiyang Batangas. Galunggong 160 po ang per kilo. So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang latag ng mga isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. Yan ang mga presyohan ng mga tilapiyang Batangas. Burot galunggong 140 na per kilo. Ang pinagkaiba po kasi ng mga lapad na isda po natin at sa mga tunsoy, ito po kasi pahaba, no, na medyo may katabaan po. Pero ito ginagawa rin po tuyo yan. Yan. Yan naman po yung isdang tunsoy. Iba po yung tamban, na nakikita po natin na inyong nabibili. Iba po yung tamban sa ganitong klaseng isda. Kasi marami nagtatanong bakit iba-iba yung mga ng isda, no? Mga tawilis, no? Maraming klase po yan. May tawilis, may tamban. Tapos merong tulis. Yung tulis naman po ay po yung ginagawang sardinas. Tsaka yung tamban, no? Yung tamban po kasi bilog. So yan po yung mga isang tawilis o tunsoy. Sa per kiloan po dito ng mga galunggong ay 160. 100 pesos na tumpukan. Mukhang walang bagsak yung lancha mo, ah. Galunggong yung paninda niya ngayon dito, no? 160 sa per kilo, 100 pesos sa tumpukan. Daddy, thank you. Ay, sorry. Alam ko, sino? 320 sa per kilo ng hipon.
Ayan, mga presyo po ng hipon natin, no? Dito po sa mga malaki ay 380. 160 sa per kilo. 120 po sa mga pandaing na bangus. So, yan po yung update natin ngayong araw ng Sabado, no, sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. 160 sa mga isdang cream dory. Sa ulo po ay 120 na per kilo. Tilapyang Batangas. So dito naman tayo sa mga bentahan naman po ng kanilang mga latag ng ulo ng Big Head Imelda. Sa katawan po ay 120. Yan po yung mga laman at sa ulo po ay 100 pesos na tumpukan. Salmon head natin ay 130 na per kilo. Tumpukan po ay 50 pesos. Yan po yung mga hipon, no, na tumpukan. 50 pesos na tumpukan po dito ng mga galunggong, oh. Dami. 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Alright. Pagi. Ang pagi natin. Magkano pagi? 120 po dito. 120 sa per kilo ng mga pagi. Bangus. Magkano tumpak po, Gerald? 100? 150. Yan po, 150 po yung mga tumpukan ng bangus. 1 kilo yan, 2 kilo. Tapos yung mga parang ano to, biya, no? Biya. 230 kilo. Yan po yung presyo. Sa ating mga alupiang dagat ay 150 na per kilo. Ang tumpukan ay 100 pesos. Sa mga tahong. So shout out Boss Jeff. Boss Jeff Baliw, shout out. Alright, so dito tayo sa mga presyuhan ng mga chabeta. Sa Chavita ko 100 lang. 100 ang tumpok ng mga chabeta, no? Is ng papakol po doon. Papakol ay magkano per kilo ng papakol? Papakol. 120 per kilo. 120 po sa per kilo na masarap iihaw ang mga isdang papakol. Alright, thank you, thank you. Good morning. Alright, so yun na nga po. May mga tumpukan tayo nakita dito. Yan po yung mga ulo ng Imelda Big Head o tinatawag nilang maya-maya, no? So, diretso na tayo dito sa mga nagbebenta pa rin po ng mga tilapia. So, ngayong araw po ay Sabado. Ang petsa po natin ay March 15, 2025. Tayo ay nag-update dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Ang presyo po kasi ng mga mangga po natin ngayon dito ay mababa na. Nagkakahalaga ng 80 pesos po na kada per kilo. So shout out po, te. Good morning po. So yan po yung presyo ng mangga niya po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat po. Alright, so ang kiluhan naman po dito ng mga tilapyang Batangas ay 110 pesos sa kada kilo. So yan po yung mga presyo, no? Yan po yung mga kababayan po natin na mga namimili at mga nag-iikot, naghahanap ng mga murang presyo nang mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning po. Dito po 110 po ang per kilo. 110 po ang per kilo ng tilapyang Batangas. Mukhang masarap yung agahan nyo, ha.
Parang pare-pares nakita ko agahan dito. Mukhang isa lang ang nagsulpe. Isa lang yung naghahatid. Kain na lang tayo, kain. Dito po ay 100 din. Sarap mag-ihaw ngayon ng tilapia, no? Mura po yung mga presyo ng tilapia Batangas. Wala tayong makita na ganung presyo na matataas. Ang pinakamataas po ay 120 na per kilo ng tilapia Batangas. So, dito naman sa bentahan naman ni Agustin. Kay Agustin po ay 100 pesos na kilo. Sanda na lang Buslando, malalaki. 100 pesos na per kilo ng tilapia Batangas. Alam mo, salamat. Masarap yan idaing. Tapos ibilad mo sa araw. Ngayon, matirik-tirik ang araw ngayon. Asinan mo lang. Daing mo, sigurado. Boundary ka na sa yung uulamin na tilapia Batangas. So, sa shoutout ka, Lodi? Shout out sa kay Kuyang Angkas dyan. Ayun. Shout out. Nanonood kay Buslando. Shout out sa'yo. Ame! Yung Angkas. Angkas, Shout suki out mo. sa'yo. Ingat ka sa biyahe mo araw-araw. Ayun, ingat Shout po. out sa'yo, Kuya. Salamat ha. Salamat po sa pagsubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. At saka sa mga natin dyan. Yan. Mabuhay kayo kung gusto nyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo sa mga At saka OFW. kay Annalyn Bernardo. Shout out. Ano, wala kasunod? Na kumakain. Ayun, yun na yung kasunod kumakain. Wala nang ibang sasabihin talaga. Kumakain na. Ano pa? At saka kay Bro Leslie Rene Revino. Ayun, shoutout po. Yung kaibigan po natin sa Canada, shoutout sa'yo ha. Ingat ka lagi dyan. At mag-enjoy lang sa inom-inom dahil malamig ang panahon. Libre ang yelo dun Buslando. Libre yelo. Dadampot ka na lang sa labas, di ba? Ulan. Ayun, shoutout sa'yo ha. Kaibigang Rabino dyan sa Canada. Lagi kang mag-iingat. So, Agustin, maraming salamat. Thank you. So, dito tayo sa mga presyohan naman po ng mga hipon. Boss, good morning. Magkano presyo ng hipon? 340. So, ang presyo po ng ating hipon po dito ay 340 na kada per kilo. Alright, so, shoutout sa'yo, Pogi. Ayan, no. Kung saan sa kita nakikita. So, yun na nga po at tayo ay nakapag-ikot at nabaybay po natin tong Malabon Fish Market at sa kanilang mga presyuhan na ating mga na-update. Ang mga presyo po ng ating mga isda ay murang-mura pa rin po na ibinebenta ng ating mga vendor sa ating mga kababayan. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. At sa mga nag-subscribe po ay maraming salamat po sa inyong lahat ha. Nasa 4,301 na po tayo. Ang ating mga subscriber na talagang solid na sumusuporta kay Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market ay shout out po. Ingat po palagi kayo ha sa inyong paglalakbay at pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So anyway, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.